napapansin nyo, medyo okay na yung aking camera. Medyo maganda na yung pagka-setup niya kasi nga, nagamit ko na nga yung tripod ko. Kagaya ng sinabi ko sa inyo yung nakaraang araw, nakaraang video ko, last na video ko na magagamit ko na talaga yung tripod ko, yung in-unboxing ko. Kung hindi nyo pa napapanood yun, panoorin nyo yun para makita nyo kung paano ko siya in-unbox at kung magkano ko siya nabili. So, ayun nga guys, medyo komportable na ako, pero mas magiging komportable siguro ako kung medyo maliwanag yung aking background kasi aminado ako na medyo madilim siya kasi tsaka pangit ang background ko. So, mas maganda siguro lagyan natin ng kunting light. Kaya naman, umorder ako ulit sa Lazada ng ringlight. Mag-unbox ulit tayo ng ringlight. Mag-unbox ulit tayo ng ringlight. Pero bago yan guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na para sa upcoming video ko. So guys, simulan natin ang pag-unbox. Sana naman ay maging okay yung kalalabasan ng pag-unbox natin at sana maayos ko siya pag-setup kasi hindi ko alam, ako lang mag-isa dito kaya hindi ako marunong kung paano mag-setup nito. Mamaya sasabihin ko kung magkano ko siya nabili at kung saang seller ko siya nabili. So guys, good luck sa akin. Start na natin. Maganda guys, tingnan niyo siya kasi naka-bubble wrap siya. Safe na safe siya. Hindi siya nababasag. Siguro kaya siya naka-bubble wrap kasi nga parang babasagin siguro, kaya gano'n. Nga pala guys, yung una ko kasing in-order is yung $399. Wala palang stand yun, kaya pinakancel ko, pinalitan ko nito. Ito pala guys is $599. May kasama na to siyang stand. Kaya $599 siya. Plus shipping fee, $50. So, nabayaran ko lahat is $649. Tingnan natin kung ano yung aking $649. Sa Lazada. Alam niyo guys, aminado ako guys na baguhan pa lang ako kaya kung ano na pinagbibili ko para sa pag-vlog ko. Although baguhan ako, kung mahal mo talaga yung ginagawa mo guys, diba? Talagang pagagastusan mo. Pero di ko naman sinasabi na sa inyo na bumili din kayo ng ganito. Sa akin kasi talaga matagal ko nang gustong gawin to eh. Wala kasi ako mga equipments dati. Kaya hindi ko siya nagagawa. Hindi ko nagagawa mag-vlog. So ngayon, kahit paano eh, nakakaya ko naman bumibili ng ganto-ganto kahit maliit-liit. Hindi naman ako nagsisisi. Kasi mahal ko yung ginagawa ko eh. Ang dami naman ito. Dumating to siya guys is kaninang hapon lang. In-order ko to siya nung nakaraang araw. So, ang bilis lang ng deliver niya. Sana okay naman. Hirap lang niya talaga tanggalin sa bubble wrap.
box pa siya. Talagang safety. Safe yung ano niya, yung ilaw niya. Tignan natin guys. Ay, ano ba? Meron siyang parang yan, parang kagaya ng tripod ko. Sana naman marunong ako maglagay. Isip ko yung camera guys. Kasi para makita niya. Sana marunong ako magkabit. Tapos ito. Nakita siya manual. Sabi ko sa inyo guys, hindi na talaga ako marunong magkabit. Ay, pasyo na dapat. Tabi ko lang muna ito sa casting na natin yung ilaw. Ayan, dami ng wire sa loob. Ayan, nakabubble wrap pa siya ulit. Ito yung kanyang ilaw. Sinakilan ng aking face. So, dito siya. Ganito pa to. Guys, di talaga ako marunong magkabit nito. Wait lang. So, ayun nga guys, nakita nyo naman, naikabit ko na siya. Halos kasing laki lang siya ng aking tripod. Hindi ko pa to alam kung paano to ikakabit na itong stick na to. Parang, ano ba, ewan ko. Tsaka ko na lang siguro ito ikabit kasi mas bet ko to yung ganito. Kasi kasing laki lang siya, nakaupo lang ako, okay lang na. Nakatapat lang siyang ganyan. Diba? Tsaka mahaba yung wire niya guys. Ito siya. Check natin. Yan, haba yung kanyang wire. Ito siguro, kailangan to ng adapter. Kahit sa charger, yan. Meron akong charger na ganito. So, ito yung kanyang pindutan. Medyo madilim kasi. Ito yung power. Ito yung minus tsaka plus. Yan nata yung adjust ng ilaw niya. Wait lang, kukuha lang ako guys ng aking charger para mabuksan na natin yung ilaw. Try natin. So yan yun guys, ito na isasaksak ko lang. Try natin kung okay siya ha. Guys, try lang natin itong ating ito yung saksakan niya guys, so umiilaw siya, so check na natin. Diba? Malakas. Yan. Hinaan ko. Yan.
ba? Diba guys, ang ganda. Hindi ko na kailangan pang malakasan yung brightness ng phone ko para makita ko yung itsura ko. Kahit hindi na. Kasi meron akong ring light. Diba? Yan yung pangpalakas niya. Yan, medyo malakas naman. Naan ko lang. Hindi po guys. O, diba? Sa halagang $6.49 may ring light na ako. Okay na sa akin to. Yung ganyan. At least naman medyo maliwanag na yung aking background kahit medyo pangit pa kasi nga nasa bahay lang ako. Wala pa akong mga kung ano-ano. Tsaka na yun guys. Basta ito is nakikita nyo ako na maayos. Hindi kagaya ng mga nakaraang video ko is medyo madilim. So yan, mas better na yung ganyan. Sa mga palagay sa Lazada ko yan na sa Lazada ko siya na order sa halagang $5.99 plus shipping fee is $50, so naging $6.49. So diba sa halagang $6.49 may ring light na ako. Maliit lang siya kumpara sa iba, pero okay na siya sa akin kasi pinapatong ko lang naman kasi siya sa upuan kasi nakaupo lang ako eh. Nangangalay na kasi ako pag nakatype kasi nga malaki na yung aking tamicals. Kailangan nakaupo si mami nyo. So, yun nga guys. Bago ulit ang lahat, huwag mong kalimutan mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel. Sa ngayon, yun lang muna. Thank you for watching guys. Bye-bye!